Hello everyone! Nandito na naman ako para share sa inyo ang aking simpleng recipe. Gumawa po ako ng baked and fried shredded potatoes. Ay ang kailangan natin, patatas. I-boil natin ang patatas ito half cook. Tapos kung mayroon kayong mga sausages or even hot dogs, kailangan natin yun para sa ating stuffing. And then, eto hinanda ko ang ating cheddar cheese para masarap siya. Tapos ang aking panimpla naman is ground pepper. Kailangan din natin ng salt. And aside sa ating cheddar cheese, kailangan natin ng parmesan cheese. Ayan. So ngayon, eto na yung shredded potatoes ko. Dito naman, eto may timpla na siya. Nilagay ko na yung ground pepper, salt, and parmesan cheese. Sayang nga lang hindi ko na ipakita sa inyo kung paano ko na-bake yung aking isang recipe. Tsaka pwede din yung i-mash. Kaya lang ito, half cook, medyo matigas siya. So, ito na lang yung ginawa ko na maipakita sa inyo. And then, ito na yung luto na. Masarap siya. Tapos, yung isa, yung fry naman, ang ginawa ko is, handa natin ang flour. Tapos, yung eggs. Ito yung kailangan natin sa isang recipe na ginawa ko kanina. Tapos, breadcrumbs. Ito, pakita ko sa inyo ha. Kasi kailangan natin i-coat siya sa flour and then eggs. Tapos, after that, sa breadcrumbs, bago natin i-prito. Yung isa kasi kanina, hindi na kailangan natin gawin ganito. Diretso na siya. So, ngayon, i-prito na natin siya. Pero wag yung high heat ha. I mean, kailangan lang talaga yung medium. Huwag yung malakas ang apoy kasi masusunog siya. So, medium lang. Ayan! Luto na siya! Ready na ba kayo? Halika, tikman natin. Mainit pa. Ito yata yung walang cheese. Pinaghati ko kasi doon sa una kong niluto at saka ito. Oh, wow! Sarap! Ayan na ang aking simpleng recipe. At sana may natutunan po kayo, o diba? Thank you for watching, guys. Bye!